Ngayong alas 8. Binukod ni Nanay Yuli si Perbin. Anong binukod? Tabak? Ano? Ano lang, yung... Ano? 2x2? Pagpangkol. Si Jimboy din nag-istorya. Sino ang papangkolin? Papa mo? Isa yung papangkolon? Papangkolon pala. Ayos, papa mo? Papangkolon ni mama mo? Banggol. Ano yung papangkol? Yan? Kahoy. Papangkol mama mo? Bangko do. Ano na ba din? Tingali. Hindi daw nakakapasok si Tatay Robin sa bahay kasi hinahabol ng 2x2 si Nanay Yuli. I-confirm natin ngayon. Tapos... Kala ko, nakausap natin si Ate Yuli na huwag tayong maniniwala sa mga sabi-sabi. Yun na nga. Yung mga kapitbahay halos lahat yun ang... Sinasabi. Ang kwento. Lalo na nung unang uwi ni Tatay Robin yung unang gabi. May nag-confirm din sa akin ng kapitbahay. Nag-inuman pala si Roy, si Tatay Robin at yung kapatid. Tapos nagkaroon ng diskusyonan. So hindi ko alam kung ano pinagdiskusyonan. So ang point ko lang doon, Ragon, itong mga bata na to, nandun sa bahay, di ba? So mga bata lang naman yung concern natin. Kung ganun yung gagawin nila, laging nakikita, paano ito mababago, di ba? Yan na nga yung sinasabi ko sa kanila. Paano ito mababago mga bata na to? Natin dito, yung mga bata talaga. Wala man tayong pakialam sa kanila kung anong gawin nila. Kasi mga matatanda na yan. Ang ano lang naman natin dito, itong mga bata. Tulad niyan, kung naghabulan daw ng 2x2. Nakita ng mga bata. Yung baka mamaya, gayahin. Paano sa pagbukod? Sige lang. Paano? Paano sa pagbukod pa rin? Paano sa pagbukod? Ay, iyan pala, may asawa na. Yung babae, pagkaalis-alis natin, umalis siya agad. Ngayon pa lang umuwi. Tapos kay siya pala, sabi niya sa akin, siya daw nagpapasiguradong pera para makaalis agad dito. Kaya pala, taganyan ang gawa. Ang daming yung natulog siya rin sa babae. Sandali lang muna ate, lutuin mo muna yan. Wala. Pakainin muna natin yung mga anak nyo. Kain mo na pa rin. Masaya siya dahil ang tagal na dito niya wala. Wala yan, pagdadating yan dito. Ang babae hindi ako dito pinatulog ng isang gabi dahil yung pala naghihintay na dyan. Ginagawa niyan, wala ditong ginagawa. Pagkakadating, tawag. Pundo ang babaeng tawag. Hindi na nakakaayos, hindi. Doon pati yung pumupunta ho. Time, kagabi, ng isang gabi, hindi ako pinatulog, walang tigil yung babae, parang nang inaano, siguro may tinatago ka. Sabi ko, inaway ko siya, sabi ko, kung gusto mo magpatulog ka man lamang, kasi inatake nga ako ng UTI ko, doon ka sa labas, baka hindi, kasi hindi nagpapatulog talaga yung babae. Ngayon, pagdating namin, galing sa, nag-grocery kami, umalis na siya, kasi tumawag na babae, susunduin na kay Jayan. Ngayon pa lang siya dumating. Say ko papatayin talaga kita, hindi siya nakakaano. Pinadala ko doon lahat ng mga damit niya. Ito nga ang baho. Talagang titirahin ko siya. Ito, papatayin ko talaga siya. Hindi siya nakakatuloy. Ito guys, yung dalan mo? Oo, hindi siya nakakatuloy kasi alam niyang ugali ko. Hinabol mo. Hinabol ko, pupunta kami dyan. Ang mamahal kang cellphone na sa kanya lahat. 3 cellphone. Pang-4 yung cellphone yan, inaano sa mga babae niya. Sabi sa anak ko raw, hindi naman binibigay. Parang may gano'n na din eh. Kaya ako, gusto kong sana sabi, ako kaya ko tong mga ano to. Kung gusto niya muna dito, parang hindi, nahihiya siya. Kasi pinagalitan niya ako nung, sana daw hindi na siya pumunta ng Jollibee kasi nakakaido ang mga anak ko. Ako hindi ko yung kinakaido, ba't ka mahihiya? Sinabi po yan eh, kayo ba? Nakakaya daw tong mga anak ko, sa sunod daw siya, hindi na siya sasama-sama. Tingnan mo, kaya pala ito, may babae. Natutuwa ako dahil dumating siya, itong yakapin niyan mga anak ko, itong magkwento-kwento, mag-ano dyan. Wala. Puro cellphone. Itong hindi pwedeng kakalasuan. Wala. Ayaw ko sabihin nagsisilos. Hindi ako nagsisilos dahil mag-asawa na rin. Magpakita ka sa anak mo dahil nakaganon na nga ako. Yun ang point ni Nanay Yuli. Magpakita ka sa anak mo. So, naintindihan namin Nanay Yuli yung point mo. Ano ka? Yung concern mo, yung mga anak mo. Parang dumating dito si... Oo, hindi man lang. Wala. Parang wala lang talaga. Wala talaga. Puro cellphone sa baba. Walang anong parihan. May ganyan na.
So, ano mo, kasi uuwi ka na ng Kalabanga, baka kung ganun yun lagi. Ayun nga, gagawin. yung pinapakuha ko pa yun. Kasi baka mamaya, ganyan yung gagawin yan dito, maglalasingan, May na pinakita niya sa isasabihin ko na kahit nagsinungaling ako sa media, naano ko lang na maginawa sila. Tapos ganyan pinapakita sa mga anak ko pa rin. Kaya gusto ko lang sa media, ayaw ko na sa kanya sumama. Kung gusto niya mag-asawa, hindi dito, ipakita ng mga anak ko. Umalis siya dito. Kasi ayaw ko ng ganyan, di malas yan. Ako kahit ako gumanito, hindi ako nagpupunta sa simbahan, ako pupunta, hindi katulad niya. Kaya sabi ko magsimba ka para matauhan ka. Anong naging Kapitan? Ganun kasi ang usapan namin eh. Ganun kasi ang usapan namin eh. Ngayon, hindi 1 week siya dito. 1 week siya dito. Once mag 1 week siya dito, uwi sa Kalabanga. Pag wala na siya dito, pupunta naman ako dito. Pupunta. Oo, saka naman ako pupunta. Yun ang usapan namin. Oh, pagdating, Paano yan? Hindi pa tapos si Ate Yuli, andito ka na. Kaya nga, sabi ko, alibawa ka, nandito ako. Wala paano yan. Sinabi ako si Roy, kasi nung una pag nag-away kami, nabay ko siya nung una, hindi na sinipito na tulog yan ako natulog. Kasi mga provisionan mo. Ang babae niya kasi walang tigil yan. Hindi lang minuto na tumawag sa cellphone, hindi ako nakatulog nang dumating siya. Ano na nga Ate Yuli? Okay na yun. Tapos na yun. Tapos na yun. Nagsasalis ka ba? Hindi na lang to. Nagsasalis ka. Tilas yan. Kailangan tilas. Wala ka. Tapos Sa lalaki kasi, walang kanya-kanya na mawawala kayong dyan. buhay. Isipin nyo lang yung para sa mga anak mo ha. Naalala ko lang yun, Ate Yoli, nung bago ka pa lang dito, puro-puri ka ng kay Pure Bat eh. Parang sinisiraan mo na si Ito. Pege. Inaloko na siya kasi, hindi ka na nagtatrabaho. Hindi, nagkatrabaho ako dito. Nagkatrabaho ko dito. Saka itong pagtrabaho ko sa Manila, sabi, pinaliwanag ko na sa kanya. Sabi ko sa kanya, kahit nagpapadala ako sa ganun 500, hindi na makaka-estate pag minsan kasi malakas ang ulan sa Makati, lakas ng ulan. Kaya hindi ako na, pag minsan nakaka-estate ang trabaho ko, nagpapadala ng magpakinsan, 1,300, 1,200, 1,000. Nandito pa siya. Wala pa siya dito. Wala pa Siya po. nakapagpadala ba siya? Ha? Nagpadala ba siya? Wala naman siyang pinadala nga eh, nung wala siya eh. Ano wala siya? Hindi na siya Hindi nagpadala. naman siya nagpapadala. Ako kasi, Nung wala, ilang taon niya na hindi nagpapadala. Kaya ako nagtatrabaho. Pwede nyo bang kalimutan na lang yung mga nangyari? Kasi kung ibabalik at ibabalik nyo pa yun, walang mangyayari. Paulit-ulit lang yan. Yung mga nangyari noon, kung sasabihin mo sa kanya ng paulit-ulit, walang mangyayari yan. Pero kung kalimutan nyo na lahat yung nangyari, mag-umpisa ulit kayo ngayon. Sa kanyang masama eh. Oh. Siya ang dapat isipin niya kung mayroon siyang ginawang masama. Tutukan nyo yung mga pamilya, yung mga anak nyo, Ako di ba? dito sa Gawin, anong gusto nyong gawin namin para maging maayos lang kayo, magkabati lang kayo, magpatawaran na. Wala nang hindi na may babalik yung dati. Oh. para sa akin, Paano namin ano hindi yung kailangan namin gawin? hindi para sa akin, ay yung mga sinalita niya sa akin na mga masama, hindi na yun mababalik sa dati. Sa mga anak ko na lang ako. Sabi ko, ayaw ko na makipagbalikan daw. Anong kahit manong mangyari, hindi ka na pwede bumalik sa akin. Kasi may asawa ka na, may pamilya na siya. Ano man yung sinasabi niya? Mga masasakit na sinabi mo? Hindi. Ganun kasi, diba, yung sinabi niya, hindi yung sinabi na sinabihan ko siyang gano'n na masakit. Kasi yung pinagpaalam siya sa amin, kaming dalawa, yung panganay ko, sabi sa amin yan, di namatayan kaming anak, sabi ko. Na maisipin mo ka ako yan, kung gaano kasakit yan, namatayan tayo ang anak, tapos nagpaalam ka sa amin na gano'n, na pupunta ka sa Naga, punta ka lang mapunta ka lang. Mag-asawa pa kayo noon? Mag-asawa pa po kami yan. Tapos ngayon, kinunta ko po siya. Kinunta ko na po siya, hindi ko na siya nakontak hanggang ilang year, hindi ko na po siya nakontak. Tapos nalaman mo may nag-asawa na sa Kalabanga? Nalaman ko yun, tanong ako, pumunta ako doon sa kapatid niya sa Cavite, pinunta ko doon sunod sa kanyang babae, tinanong ko doon. Doon mo nalaman? Doon ko nalaman na ang kakulmit nito, ang asawa niya, taga Kalabanga. Kaya wala na akong, Yun yung sinasabi niya, nakapagsalita ka na masama. doon ako nagpasalita ng masama sa kanya, kaya dyan ako nagsalitang masama sa kanya. Pero noon, may babae ka na noon nung bago maghiwalay? Wala pa po. Wala kang Hindi babae ako noon? babae. Sige, kahit naman sino, di ba? Nung naglabas siya doon sa Singaroy. Sabi sa akin, malaba muna ako, sabi. Tapos sige. Tapos sinatidan ko. Mag-ano kayo? Mag-asawa pa? Mag-asawa pa kami. Tapos sinatidan ko siyang pagkain. Sinatidan ko si mama mong pagkain. May sinatidan ko din na lang ko doon sa Singaroy. Pagdating ko doon, nakita ko may kainuman isang lalaking kainuman. Nag-inuman silang umigilito. Di ka kalit ako. Pagpunta dito, pag uwi ko, sinabihan ko siya. Tapos mura ko. Kaya sila na, hindi wala akong tuwala sa'yo. Sabi niya, barkada niya.
barkada mo ka, nag-inuman kayo, nakita ko, bininsa. Noon. Noon pitong araw. Kung hindi ko kasama itong anak ko si Junel, daddy ko sana yun. Pero pinasensyahan ko. Pinasensyahan mo. Pinasensyahan ko. Sa iyo, Roy, ano masasabi mo sa nagiging awayan ng mama at papa mo? Sana po makasundo po sila itong makaintindihan po sana. Kaintindihan. Pero sa tingin mo, sino talaga may kasalanan? Tingin mo, bakit sino kayang may kasalanan sa dalawa? Ayaw ko na pong isa lang ang ano ko para parehas. Parehas sila. Oo. Pero tama ba si nanay mo na ginawa niyang paghabol ng 2x2? Tama ba yon? Yung hindi ko lang po. Ha? Tama ba na saktan ni mama mo si papa mo? Sa lagaro. Mali. Yan. So mali yun, di ba? So at least nakita mong mali yung ginawa ng magulang mo. Tapos, pero itinulog ba dyan talaga ni papa mo yung mga babae? Hindi naman. Hindi man, pumunta lang dito. Pero masanaro kay Jerry Crabal. Sabi mo niya gusto mahiling kami ni Jerry Crabal. Kaya araw bang gusto man mo itong bahay mo na to, gusto mo kami mahiling. Kaya araw mo. Si Jerry Crabal. Si agum ni mama. Si Janjan. Ano to Jerry Crabal? Long hair ka. Long hair. Kaya inaputan ni si Jerry Crabal talaga. Si pangalan mo lang Jerry Crabal. Kala ko Jerry Crabal at artista. Si Kuya Janjan pala. Jerry Crabal kaya na. Ang gusto mong sabihin, parang gusto din kayo makita nung ni Tatay Ruben, kapartner, kaya pumunta dito. So, ganun din naman si Nanay Yoli. Pumunta din naman dito si Kuya Janjan para din makilala kayo. So, wala naman siguro problema yun, ano? So, bakit nagagalit si Nanay Yoli? Hindi ko lang pa. Yan lang po. Wala. So, yan dapat, Roy, maging kayong responsable din sa mga kapatid nyo. No? So, yung mga nakita nyo mga mali, so dapat gawin nyo na lang, tawag dyan, huwag nyo na lang pansinin, ha? Kasi ikaw yung medyo nakaintindi, si Rolly hindi man nag-iimik. So sana tulungan mo kami i-guide yung mga kapatid nyo, ha? Sa tama. Pag si Padi-Padi nagmumura, sawayin mo, ha? Kasi sa'yo na may takot. So yan guys, kasi kay Roy, takot si Padi-Padi kasi na tawag dito, nadidisiplina ni Roy pag mali yung ginagawa ni Padi-Padi. So ikaw na lang yung magkukorek kay Padi-Padi, ha? Kasi halos lahat ng sinasalita ni Padi-Padi may mura. So sana mag-guide mo, ha? Ikaw na din. So balita ko, umiinom ka na din daw. Pero yung pag-inom, sana kahit paano mabawasan mo kasi makasira yun ng mo, ng katawan. Minsan mo lang kayo pag-inom. Paminsan-minsan. Sige, paminsan-minsan lang, ha? Pero sana dapat maalis mo. Ano ang pwede mong i-advise kay mama tas papa mo? Yun sabi ko, sana dapat makaintindihan sila. Di ba daw hindi nung para lang sa mo makaintindihan sila ba puro iwal lang. Dapat maintindihan naman ni mama. Si papa gano'n naintindihan ni papa din nga niagot si papa mo yan. May agum na si mama. So may girlfriend naman si papa mo. So dapat magkaintindihan na lang yun ang para sa opinion mo. Yun mo lang po sa kuya. May man po kumasabi kay mama. Talagang the best man po. Talagang Nasikaso din. Ano man masabi mo sa pag-iwan ka ni mama tas papa mo? Sali mo tama ang pag-iwan nila. Ha? Si mama sana po, bago mo si papa kami. Maribok. Ano masabi mo kay mama mo? Mama, paka-airbok ni mama. Tapos iyo mo na. Wala kang pakialam kay mama mo. Bakit? Iyo mo ang kagustuhan niya. Yung kagustuhan niya. Pero, namati mo man na pinadaba ka mo ni mama mo. Iyo man po. Iyo man. Inaasikaso man ka mo. Iyo po. Si papa mo, kumusta man? Sali mo, pinadaba man ka mo ni papa mo? Iyo po.
May gusto ka. May gusto si papa mo, masipag. Pagpaan. Pagluto, iya, may gusto mo. Pero yan tarugan sige, mo tiga para iwal ni mama mo si papa mo. Okay sana, saya para sa mo. Umaraot. Maraot ko. Pangit ano? Nakikita ng mga kapatid mo, ang maliliit na nag-aaway lagi, nagmumurahan ano? So pangit. So yan. So sana wag niyong gayahin ha. At maging ano to, aral sa atin na ano tawag dyan? Asikasuhin mo yung at pagpatuloy mo lang yung ano, pagtulong mo sa mga kapatid mong mga bata ha. Na asikasuhin mo sila. So wag na natin gayahin yung mga ginagawa ng mga matatanda. Ha? Ayun po. Imbis ay yung trabaho man niya na bibili pa na ako doon sa bibig. Ako mo kumain sa akin kung ano na mayong trabaho. Intir ko tira ko dito sa ako ko sila na ko. Kasi ko ko ulit sa sila. Sige na ako din sa padarako. Kung siguro kung paano na usap ni Insigiros imaginate ko. Sige, Rene, tayo makashoot. Tira na. Tira na. Oh, tira naman na. Sorry. Sige, patira. Toink. Ayun! Ala. Another free throw. Ay, nagbintis na doon. Nagdala sila guys. Ha!